The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Jessica Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Lunes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi, mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 7.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA For the Box. Umpisa na natin ang tabang ora mismo mula sa ating satellite office sa Kongreso. Isang anak ang dumulog ngayong hapon para sa alalahanin ng kanyang ama na may iniindang sakit sa puso. Ang panawagin ni Dalia Mendoza. Panoorin natin ito. Ako po si Dalia Mendoza. Ako po ay humihingi ng tulong para sa aking ama na si Hale Mendoza, 61 anyos. Siya po ay may valvular disease at kinakailangan po siyang operahan. Open heart surgery po para sa Philippine Heart Center. Kaya po ako ay dumudulog sa inyo kung ano man po ang maitutulong nyo para po sa kanyang gagawing operasyon. Ako po ay nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List at kay Congressman Saldico. Maraming salamat. Live mula sa Kongreso, makakausap natin si Dalia. Magandang hapon sa iyo, Dalia. Magandang araw, sir. Opo, kamusta na po ang kalagayan ng iyong ama ngayon? Hanggang ngayon po, stable naman po, pero kailangan pa rin po niyang maoperahan sa lalong madaling panahon. Opo, nasaan siya ngayon, ma'am? Nasa Nueva Ecija, sir. Bali, lumuwas lang po ako mula Nueva Ecija. Nagpapakasakali po na makahingi ng tulong dito. Opo, so ibig sabihin, nandun sa probinsya nyo itong tatay mo? Opo, nasa probinsya po. Opo, ano raw itong sakit niya sa puso? Na ipaliwanag ba na sa inyo ng kanyang doktor kung anong uri po ito? Bali, meron po siya, sir, na heart valve disease. Bali, aortic stenosis po, sir. Bali, yung valve ng ito sa puso ay sira. Kumakapal po siya, sinisikip, kaya hindi po siya nagpapump ng maayos. Bali, nung huli po namin punta sa doktor, nag-diagnose na po sa heart failure. Kaya po kailangan na po niyang maoperahan. Opo, so ibig sabihin, sabi ng doktor is kailangan na maoperahan po itong tatay mo. Ano ba itong? Dapat sa madaling panahon? Opo, sana kung makakapag-ayos po kami agad ng papel at makakapila po sa heart center, mas maganda po mas maaga. Para maagapan po yung mga side effect ng sa heart failure na po, lalo na senior na rin po siya. Opo. Maitanong ko lang, Ma'am Dalia, ito bang sakit sa puso ng tatay mo is matagal na itong iniinda ng tatay mo? Opo, sir. Bali, 2008 pa po siya na-diagnose na may sakit sa puso. Pero sa mga panahon po kasi na yun, mga mild symptoms lang po at saka hindi na rin po kasi kami nakakapag-check up. Dalawa naman po financial stories po namin. Opo. Pero ngayon po kasi nitong tumanda siya, talagang lumabas na po yung mga symptoms at talagang malala na talaga yung sira. At sira na po talaga siya at kailangan na talagang palitan. Opo, ano yung madalas na epekto sa kanya nitong karamdaman niya sa puso, ma'am? Bali, sir, nakakabilis na po niyang mahapo. Konting lakad lang po talagang nahahapo na siya. Tapos palpitation, sa gabi, hindi na rin po siya masyadong nakakatulog. Madalas sumakit yung ulo, yung mga chest pain, lalo pang masakit lagi po yung dibdib niya.
Opo, dahil dyan ma'am, meron na siyang iniinom na gamot or maintenance. Opo, meron na po siyang maintenance, bali last year pa po siya. Pero yun po ay pang ano lang po, symptoms lang, para mawala lang yung mga symptoms. Pero yung cause po talaga na nagdudulot ng sakit niya is yung valve. Wala daw po talaga siyang gamot. Ang talagang solusyon po talaga din is operation talaga. Opo, nakailang balik na kayo ma'am sa ospital? Actually, pabalik-balik kami sir simula ng 2023. Na-confine na po siya last year, 2024. May heart attack na po siya at pneumonia at the same time. Kaya ngayong taon po talagang nagpursige kami na ma-angioplasty siya para malaman namin yung status ng puso niya, kung gaano na talaga kalaki yung tira. Ayun na nga po na-determine po ng doktor na parang 49% na lang po yung sa function ng puso niya at heart failure na. Kaya kailangan na po talaga siyang ma-opera. Opo. Ma'am Dalia, may tanong ko lang kailan nagsimulang lumabas itong sintomas, kumbaga yung malala ng sintomas dahil sa sakit niya sa puso? Yung madalas talaga po, simula 2023 na po, talaga po continuous na po kami every 3 months na po kami talagang kailangan talaga sa cardio niya para talaga po ma-monitor yung sa puso niya. Opo, dahil sa natamo niya ngayon ma'am na sakit niya sa puso, sino po yung nagbabantay sa kanya or nag-aalaga in case po na dinadala po ninyo sa ospital? Pwede kasi po yung cardio po namin is nasa Kabanatuan. Sa Nueva na po talaga siya. I-refer lang po kami dito para po makapag-angioplasty. Dito lang po kami nakaluwas last month lang po. Kasi nga po nag-ipon pa ng funds para dun sa angioplasty dahil wala naman po. Kung meron po kasi kami angioplasty sa Nueva isang public hospital lang po. Pero abutin po ng isang taon bago kami schedule. Kaya po ginawa na po namin ng paraan para makapagpa-angioplasty na po dito. Opo. May tanong ng doktor po namin na yung talagang status ng puso niya. Opo. Ma'am Dalia, ilan po kayong magkakapatid? Bali, tatlo po kami, sir. Ako po yung panganay. Yung bunso namin is may asawa na po, 29 years old. Nasa Cavite po siya, kasama ng pamilya niya. Tsaka po yung nanay ko, doon siya. Ako po kasama po ako ng tatay ko at yung isa kong kapatid na photography po siya. Bali, sideline yung kanyang work. Okay. So, ibig sabihin, kumbaga, ikaw na yung naasahan ng tatay mo, especially dito sa gamutan niya? Ako na lang po. Opo. Ngayon ba, ano yung trabaho mo? Opo, ito po ako insurance associate encoder po ako. Opo, itong kinikita mo sa araw-araw or sweldo mo, ma'am, sumasapat ba ito, ma'am, sa pangangailangan nyo, especially ngayon na may gamutan po itong tatay mo? Kung sa in terms po na pang araw-araw, in terms of pagkain, kahit pa paano makapag-provide naman po ng mga medicine niya. Pero in terms po kasi sa operation, talagang hindi na po talaga namin kaya. Kasi po, sir, ang hinihingi po sa amin is, quotation is 800,000 po. Sa package po ng operation niya. So, hindi po namin talaga kayang i-provide yun. Opo, itong gamot niya, ma'am, medyo may kamahalan or kaya naman ng budget natin? Pinagtutulungan po namin yung magkapatid. Kasi ang medication na talaga monthly, pumapatak po ng 3,000 mahigit. Yung monthly po na maintenance na kasi siya talaga, sir. So, kailangan talaga siya sa puso para alis yung symptoms na kahit pa paano. Hindi siya pwedeng lumiban na maggamot. Opo, so ibig sabihin, dapat araw-araw na makainom itong tatay mo? Opo. Dapat po. Opo, ilang taon na po ito si tatay? 61 years old, sir. Opo, 52 na po siya ngayon sa September. Pero dati, ma'am, ano po yung trabaho niya? Sa construction po siya, sir. Sa construction worker? Sorry po, sir. Ano po? Opo, as construction worker po itong tatay mo? Opo, construction worker po. Kailan lang ito nahinto sa kanyang pagtatrabaho, ma'am? Yung totally po na nahinto niya is last year lang po. Kasi kahit na, kung sideline pa rin po siya, gagawa po ng gate, yung mga ganun. Kung may magagaan na trabaho po sa construction, na po pwede pa po sa kanya. Gumagawa po siya. Pero last year talagang totally sa bahay na lang po. Opo. So ngayon, ma'am, ang sabi ng doktor, ano daw yung pinakakailangan yung gawin? Kailangan po niya ng open heart surgery para po sa valve replacement. Opo, at sabi ng doktor, nasa magkano daw yung
aabutin? Bali, binigyan po niya kami ng quotation na 800,000 po ang kanyang kailangan para sa lahat po ng gastusin sa operasyon. Opo. Anong araw o buwan daw po, ma'am, na dapat naka-schedule na po itong operahan itong tatay mo? Bali, sabi po ng doktor, as much as possible ngayong year po ma-schedule. Pero wala pa po kasi kami nakuha ang schedule kasi kailangan po namin mag-down ng kahit 60% para po dun sa operation para mabigyan po kami ng schedule sa heart center. Eh, sa ngayon po, ngayon sa interview ko, wala pa po ako nakukuha na guaranteed letter or cash na maipang-down. Opo, ngayon ma'am, kamusta yung tatay mo? Ano yung mga madalas na lang na ginagawa sa inyong bahay? Eh, sa ngayon po, nasa bahay lang po siya, taong bahay lang po. Sa ngayon talaga, ganun lang po talaga muna siya. Dahil hindi na po talaga siya pwedeng magpikilit or magbiyahe ng matagal. Opo, ano yung mga bagay na pinagbabawal na ng doktor na hindi na dapat niya gawin ngayon? Ayun po, pagbubuhat ng mabigat, paglalakad ng malayo, or pagsigarilyo, ayan. Sa pagkain po, kailangan yung mga hindi mamagdikang pagkain. Yun nga po, regular na pag-inom ng maintenance. Opo, maitanong ko lang ma'am, maaari nyo bang maikwento kung saan or kanino nyo po nalaman na lumapit po sa Ako Bicol Party List at tumutulong po sa mga kagaya nyo? Dahil po kasi nung nalaman ko na may ganitong sakit ang tatay ko, nag-search na po ako sa mga group or messages sa Facebook, online, kung sino yung mga maaaring lapitan. Yung mga po, may mga nakapagsabi sa akin na itong party list po natin na Ako Bicol ay talagang tumutulong po sa mga ganitong case. Opo. Maitanong ko lang ma'am, sabi ng doktor, in case po na maoperahan po ito na itong tatay nyo, gaano kalaking tsansa na magagamot po itong tatay nyo? Sorry po, hindi ko po masyado marinig. Medyo malakas po yung ulan dito sa labas. Opo. Sige ma'am, ulitin ko lang yung tanong ko lang ma'am. Kasi sabi ng doktor, in case na mag-undergo po itong tatay nyo sa operation, gaano kalaki yung tsansa na mababalik sa normal po itong tatay nyo? Kung sa pagkakaintindi ko po sa tanong ngayon, tinanong po namin yung doktor kung yung successful rate naman po niya is 95%. Mas magiging successful po yung operation kapag ginawa. Okay, sige. Kailangan ba, ano ba ma'am ang kailangan? Transplant ba ito or kailangan lang na operahan itong puso ng tatay nyo? Merong anong nakita dun sa puso niya? Sir, pasensya po po. Medyo Apo. po talaga nawawala po. Opo, ano ito ma'am na kailangan sa tatay nyong operasyon? Kailangan ba ng transplant or kailangan lang na operahan itong puso niya? Replacement na po talaga ng valve. Talang kapalitan na po siya ng valve. Kailangan po niya ng prosthetic na valve po yung ipapalit sa valve niya. Okay. Sige, standby ka lang ma'am para sagutin ang pangangailangang medikal. Nasa kabilang linya ng ating telepono, si Sir Martinez. Ayan, tinatry po natin na tawagan si Sir para kung ano yung tulong na maibibigay ng Ako Bicol Party List dito sa kay Dalia at sa kanyang ama na kinakailangan na maoperahan sa lalong madaling panahon. Sige, balikan ko lang si Dalia. Abang tinatry natin na tawagan si Sir Alvin. Ikaw ma'am, kamusta yung hanap buhay mo ma'am? Meron ka na bang pamilya? Wala pa po, sir. Bali, naka-base po ako sa bahay, kaya nga po kinuha ko po yung trabaho na yun para nasa bahay ko ako nagtatrabaho para habang nagtatrabaho na mamonitor ko din po yung patay ko kahit nakakasama ko rin siya. Okay. Pero sir, in terms naman po sa trabaho, okay naman po, nakakapagtrabaho pa naman po. Okay, so maliban sa pagtatrabaho mo ma'am, ikaw na din yung nag-aalaga dito sa tatay mo? Opo, ganun na nga po. Pero kamusta naman yung ma'am na nagagawa pa rin niya ba yung solong kumain sa pagpapaligo? Nagagawa niya rin pa ba? Bali, sir, kaya pa naman po niya sa sarili niya sa katawan, kaya pa naman po niya sa sarili niya. Hindi pa naman po niya kailangan ng tulong na gano'n. In case na nasa ospital siya ma'am, ano yung mga kadalasan na ginagawa niya or sinasabi sa inyo? Sorry sir, ano po ulit, medyo
Sige, ma'am. Mga nakailang balik na kayo, ma'am, sa ospital? Dito isang beses pa lang po. Dito sa nagpa-angiogram po siya. Pero ngayon po kasi, bago po kami bumalik kasi sa heart center, kailangan po muna namin makalikom para dun sa down. Ma-accommodate lang po kami pagka po may pang-down na po kami. Opo. Ito bang operation, ma'am, kailangan gawin dun sa probinsya nyo dito na sa Manila? Opo. Yun po yung recommended ng doctor. Dito po yung specialist sa puso. Sa Manila naman dapat gawin yung operation? Opo. Opo. Sige, standby ka lang kasi natawagan na natin. Para sagutin ang pangangailang medikal, nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Alvin. Ay, magandang hapon, sir. Sa lahat po ng mga nanonood na nakikinig po sa Tabang Ora mismo. Opo, meron po tayong kababayan, si Dalia, ang kanyang tatay ay nangangailangan ng maoperahan sa lalong madaling panahon sa puso. Ano po yung maaring tulong na maibigay ng Ako Bicol Party List dito kay Dalia? Actually, sir, nakita natin yung mga papeles kanina, yung mga dokumento na finorward po nila ng pamilya niya. At nakita po natin na sa Philippine Heart Center pala nangangailangan si Tatay Hill ng mahigit kumulang 800,000 para sa kanyang pagpapagamot o pagpapopera. Ngayon po, after assessment, pinaprobahan po natin agad yan kay Kong Saldi po, at dali-dali po at sabi po niya, mag-aambag po ako Bicol Party List ng halagang 100,000 na GL. Ayun, so medyo malaki-laki rin na rin yung may ambag ng Ako Bicol Party List dito sa posibleng gamutan ni Tatay Hill. Yes, sir. Apo, kasi naniniwala po ang Ako Bicol Party List na sa pag-aambag ng ganyang kalaking halaga na guarantee letter ay mas magpapabilis ang pagpapagamot ni Tatay Hill. Opo, Sir Alvin, paano po nila ito matatanggap, itong libreng serbisyo ng Ako Bicol Party List? Opo, ang gagawin na lang po ng kanyang kaanak o pamilya ay hihintayin lamang po nila na tawagan sila ng ating Ako Bicol Party List staff. At pagkatawag po sa kanila, pwede na... Ayan, medyo naputol po si Sir Alvin. Ayan, tinatry natin na tawagan uli si Sir Alvin. Pero maraming salamat po, Sir Alvin Martinez. Yan po ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. At least mula sa kanya ay mag-aambag daw ang Ako Bicol Party List sa gamutan ng tatay ni Dalia na halagang 100,000 pesos. Ayan, balikan natin si Dalia. Ma'am Dalia? Yes, sir. Opo, narinig niyo po si Sir Alvin from Ako Bicol Party List na mag-aambag po ng 100,000 pesos ang Ako Bicol Party List sa gamutan po or sa magiging operasyon po ng tatay niyo. Nagpapasalamat po ako sa Bicol Party List, kay Congressman Saldi ko, sa Tabang Ora mismo. Salamat po sa tulong niya. Opo. Maraming salamat po. Opo. At kami po ay sasabay po namin sa panalangin namin na maging successful po ang magiging operation po ng tatay nyo. Maraming salamat po. Opo. At may team po kami dyan, Ma'am Dalia, sa Kongreso na tututok po sa inyo at taalalay upang masiguro po na matatanggap nyo pong itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. May nais ka pong sabihin, Ma'am? Ulitin ko lang po, maraming salamat po sa Ako Bicol Party List, kay Congressman Saldi ko, Tabang Ora mismo. Maraming salamat po, sir. Opo. At maraming salamat din po, Ma'am Dalia, sa iyong tiwala sa aming program. Salamat po. Ayan. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, mula sa Pasig City, isang solo parent, ang hirap ngayon sa paghahanap buhay dahil sa natamong sakit sa kanyang likuran. Ang buong detalye at ang ating Ora mismong pagtugon. Abangan, kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin
manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang satuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal as in dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, as in mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, as in mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit, as in masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin marahay na aldaw sa indong gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dako laon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo. Itong mga kaaksyon, balikan muli natin ang ating satellite office sa Kongreso. Isang solo parent naman ang dumulog sa ngayong hapong ito para humingi ng tulong para sa kanyang nalalapit na operasyon. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito. Ako po si Leonora Abad, kasalukuyang nanghihingi ng tulong sa ako Bicol Party List sa pangunguna po ni Congressman Saldico. Sana po ako po ay inyong matulungan sa aking darating na operasyon sa June 25. Ang aking diagnosis po ay herniated nucleus pulposus. Maraming salamat po. At live nating makakapanayam si Nanay Leonora diyan mismo sa Kongreso. Magandang hapon, Nanay Leonora. Magandang hapon po. Opo, Nanay, kamusta na po yung pakaramdam nyo ngayon? Ito po, nananakit pa rin po yung likod ko sa kabalakang ko. Opo, ano raw itong sakit mo na natamo dito sa spinal cord? Bali, nagsimula po kasi itong sakit ko year 2022. Umpisa po siya, nananakit lang po yung balakang ko, nananakit po yung likod ko, hindi ko po siya pinapansin. Tapos until finally, ang nangyari po sa akin, namamalig na po yung katawan ko. Kaliwang bahagi po ng katawan ko yung umpisang manakit. Bali, parang may kuryenteng dumadaloy, tapos namamandis or parang nirarayuman na po yung paa ko, tapos naninigas na po yung kamay ko. Tapos po, nung nakaramdam po ako ng ganun, ang ginawa ko po, nagpa-check up na po ako sa doktor, sa ortho, spine ortho. Ngayon po, ang findings nila po sa akin, meron daw po akong parang slip disc, which is sinasabi nila, ayon po sa doktor ko, ay nakikita na daw po yung buto sa aking spine po. Opo, ito. Nag-undergo na po ako ng MRI, tapos tuloy-tuloy na po, nag-therapy po, pero wala pong naging pagbabago. Opo, at sinasabi ng doktor, ma'am, is kailangan mong maoperahan. Opo. Nung bali, pangatlong beses po kasi ako nakapagpa-injection, madalas po kasi na i-emergency po ako kasi po pabalik-balik lang po yung pananakit niya hanggang sa naging worse na lang po yung pakiramdam. Opo, gaano daw kadelikado ito, ma'am? Itong sakit mo, sabi ng doktor. Pwede daw po ako maparalyze. Opo. Hindi ko daw po naagapan. Opo, tama po, ma'am. Kasi ang pagkakalam ko, ang spinal cord is talagang delikado kasi mostly ang naaapektuhan nito yung paglalakad. Pwedeng maapektuhan itong paglalakad mo. Yun nga po yung bali naging findings nila sa akin. Nung una po, bali ang ginawa po nila sa akin, tinry pa rin po nila na mag-therapy po ako, nag-rehab po ako. Tapos po, nung worst na po yung nararamdaman po, ang ginawa ko po, ang sinadad po nila sa akin, pwede naman ito po kasi second option which is mag-epidural injection. Kaya lang po, nakatatlong epidural, sa pangatlong epidural injection po kasi, upon confinement, wala po naging pagbabago. Wala. Pati sa rehabilitation po, wala po. So kailangan na talagang i-undergo ito, ma'am, sa operasyon. Opo, sa major operation na to. Opo, balikan ko lang, ma'am, yung pagkakakwento mo dahil sa pagbubuhat, nakuha mo itong sakit mo dyan sa likuran.
Opo. Ito ba nasa... At madalas po stress at saka po, kasi po nagkaroon po ako ng parang yung nanay ko po bago po siya mamatay, cancer patient po siya sa thyroid. Ngayon po, ang maling pagbubuhat po yung naging cause siguro po nito at saka madalas pong pagkadulas. Okay. Kapag po, nadudulas po ako madalas. Tumatama po yung balakang po, yung Ano ba ma'am, na-outbalance ka? Yes po, parang ganun po. Parang ang nangyayari po, na nag-weak na po yung tuhod ko, yung binti ko. So tama nga yung sinabi ko ma'am, talagang naapektuhan dito is yung paglalakad. Ano ma'am? So kailangan na talagang undergo ka ma'am sa operasyon. Okay. Ano ba ma'am yung trabaho mo? Ngayon po, call center agent po ako. Isa po siguro din sa naging cause ng pananakit ng likod ko is yung sobrang haba po ng oras ng pagtatrabaho, which is 8 hours po, 8 to 9 hours. Kaya madalas po kapag yung nalolongkol po ako, hindi po kagad ako nakakatayo. So ngayon po, yung position ko rin po sa sitting position, mali rin po, mas madalas. Yun ang sabi ng doktor sa akin. Opo, so may possibility na dahil rin sa iyong trabaho is nakuha mo itong sakit mo? Opo, one possibility rin po yun sa trabaho din po nakuha, yung naging cause ng sakit ko. Opo. Ngayon ba ma'am, meron ka ng asawa at anak? Meron na po akong anak. Yung asawa ko po, actually po, bali parang 27 years na po akong solo parent po. Ever since po nung nagkaroon ako ng anak is, hindi po nagiging laging failed relationship po kasi. So, ang natira lang sa akin, puro anak. Kaya ganun po ang nangyari sa akin. So, stress po talaga ako sa buhay ko ever since. Kaya siguro, yun yung naging additional na nito, cost po. Opo. So, ilan yung anak niyo, ma'am? 4 po. 4. So, lahat ba ito nag-aaral, ma'am? Po? Lahat ba ito nag-aaral, ma'am? Hindi po. Bali yung bunso ko po, is 15 years old, senior high school na po siya. Opo, so ikaw na lang mag-isang nagtataguyod sa inyo? Opo, ako lang po. Opo. Also po, may trabaho naman po yung pangalawang anak ko, which is nakakatulong din naman po siya, pero hindi pa rin po nagiging sapat. Opo. So, meron ka pang, maliban dito ma'am sa pagpapacheck up mo, meron ka pang iniinom na gamutan or may recommend? Maintenance po. Oo. Meron po akong acid reflux, which is hindi naman po siya actually ginagawa ko maintenance. Ang ginagawa ko lang po, kapag po nakakaramdam ako ng pangangasin ng sigmura, doon lang po ako madalas nang umiinom ng gamot. Opo. Ngayon po ba ay nagpapatuloy ka pa rin, ma'am, sa pagtatrabaho? Opo. Kahit ganito po yung nararamdaman ko, patuloy pa rin po ako sa pagtatrabaho. Opo, bakit ma'am? Kahit meron ka ng inindang sakit, ay patuloy ka pa rin na nagtatrabaho? Wala po kasing ibang tutulong sa akin. Ang mga kapatid ko rin po, may sarili-sarili po mga case na kinakaharap sa buhay at hindi rin po nila kinakaya na makatulong pa sa akin. Opo, itong sinasahod nyo ma'am sa call center agent, sumasapat na po ba ito sa pang-araw-araw nyo? Actually po hindi. Sobra pong kulang kasi po ever since po na nagtrabaho ako, bago pa po mamatay ang nanay ko hanggang sa namatay po, tapos po nagkasabay pa po na naging stroke patient po ang tatay ko for almost 6 years na po siyang stroke patient. So, patong-patong po yung mga gastusin, patong-patong yung naging responsibilidad ko sa buhay. Kaya hindi rin po nakakasapat. So, nakakatulong po sa akin sa unti-unti yung anak ko, pero hindi pa rin po siya sapat. Opo. Tapos na, ma'am, nung nagpa-hospital ka, ano daw yung pinakakailangan mo, sabi ng doktor? Ang pinakakailangan ko po talaga is yung gamutan po at saka surgery na po talaga. Opo. Malaki ang tsansa, ma'am, na maibabalik itong iniinda mo, ma'am, na sakit. Magamot. Well, upon checking naman po sa kanila, yes po, may malaki naman po yung possibility na makakaginawa naman po ko. Hindi na rin po naman ganito yung mararamdaman po kung halimbawa mag-undergo po ako sa operation.
At saka may therapy pa rin naman po na mangyayari. So, most likely po, at saka sa mga dinidepende naman nila sa mga cases na kumbaga wala naman pong bumabalik na yung mga dati nakaramdam po ng ganito. Opo. At sabi ng doktor, ma'am, kailan po yung magiging operasyon nyo at surgery? June 25 po. Itong taon na to po. So malapit na? Bali next week po. Okay. Oo, next week. Opo, nasa magkano daw aabutin, ma'am, kung meron ng ibinigay? Kasi po, ang quotation po para lang po sa bakal is 246,000. Ngayon po, aside pa po dun sa magiging hospital bill, so hindi ko pa po alam. Doon, nilalapit ko naman po siya sa malasakit. Meron naman po malasakit na center dun po sa hospital na aking pag-ooperahan po sa akin. So may possibility, ma'am, na medyo may kalakihan po itong gagawing surgery po sa inyo. Kaya, so kaya naisipan nyo, ma'am, na lumapit na po dito sa Ako Bicol Party List. Opo, kasi po medyo may kalakihan at hindi naman po talaga sasapat yung sahod ko lang or yung mga hinihingi ko lang rin pong tulong. Opo, kanino mo, ma'am, nalaman na meron pong program ang Ako Bicol Party List na tumutulong po sa mga kagayan yung nangangailangang medical assistance? Actually, online po at saka may mga kaibigan din po ako na nag-suggest na malalapitan daw po talaga ang Ako Bicol Party List. Sige po, ma'am. Apo, tama po yan, ma'am. Kaya dahil dyan, para sagutin ang pangangailangang medikal, nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa muli, Sir Alvin. Ay, magandang hapon po muli, sir. Apo, meron na sa muli tayong kababayan na humingi po ng tulong sa Ako Bicol Party List at meron na daw siyang schedule itong si Nanay Leonora kung kailan yung magiging surgery niya. Ano po yung maaring ibigay na tulong mula sa Ako Bicol Party List? Actually, sir, yung kondisyon ni patient Leonora Abad po ay isang komplikadong sitwasyon dahil meron po siyang herniated nucleus pulposus, kumbaga po sa spine po yata ang kanyang problema. Opo. Ngayon po, napagpasyahan po ito ng Ako Bicol Party List at siya po lumapit sa atin at pati kay Congressman Saldico, lumapit po si patient Leonora. Mag-aambag din po ang Ako Bicol Party List ng parang kanina po sa pasyente natin noong una. Bibigyan po ng Ako Bicol Party List si Nanay Leonora ng halagang 46,000 worth na guarantee letter. Ayun. Sir Alvin, ano po yung magiging proseso para makuha po ni Nanay Leonora po itong tulong? Ang gagawin lamang po ni Nanay Leonora po ay hihintayin lang po niya. Total naman po ito ipinoroseso na ngayong araw ng Ako Bicol Party List papuntang DOH, no, para mailabas na yung guarantee letter niya. Hintayin lamang po ni Nanay Leonora yung tawag ng ating staff. Ayun. Para kung kailan po pwedeng kunin na yung guarantee letter. Siguro mga ilang araw lang po ito na ipoproseso ng Department of Health at magkakaroon na siya ng GL na worth 100,000. Opo. So ibig sabihin, garantisado na po na mabibigyan po ng Ako Bicol Party List ng tulong po ito si Nanay Leonora? Opo, garantisado po ang tulong ng Ako Bicol Party List na yan. At bago kita, Sir Rex, bitawan, ano po yung mensahe natin sa ating mga kababayang Bicolano, hindi lang sa Bicol, pati na dyan sa buong Pilipinas na humingi ng tulong sa Ako Bicol Party List? Opo, sa mga kababayan po natin, na mga Bicolano na nagnanais po humingi ng tulong medical or medical assistance sa Ako Bicol Party List at kay Congressman Saldico, mangyari lamang po ay pumunta kayo sa North Gate po ng House of Representatives, Tita Quezon City. Tuwing Lunes po yan, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. At isubmit po ninyo ang kumpletong requirements po para po mabigyan kayo ng medical assistance. Sisiguraduhin po na Ako Bicol Party List na lahat po na pupunta dito sa People's Day po ay magkakaroon po o mabibigyan ng medical assistance. Opo, at ito po ay libre, walang bayad, Sir Alvin. Yes po, paulit-ulit po natin sinasabi sa mga kababayan natin na mga nakikinig ngayon na ito pong paglapit o paghingi ng medical assistance sa Ako Bicol Party List
kami po ay walang hinihinging anumang kapalit. No? Ito po ay libre na pwede kayong pumunta rito tuwing Lunes. Opo. Dahil po dyan, maraming salamat po Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat sir, maraming salamat po. Mabuhay po ang Tapang Ora mismo. Opo, balikan ko lang si Nanay Leonora, no? Nanay! Yes po. Opo, narinig niyo po si Sir Alvin. Opo. Opo, anong masabi natin na tutulong po ang Ako Bicol Party List sa inyong nalalapit na gamutan? Opo, maraming salamat po sa tulong ng Ako Bicol Party List sa pangunguna po ni Congressman Saldi po, lalo na po sa Tabang Ora mismo. Maraming salamat po. Napakalaking tulong po nung narinig po. Ibibigay ko ng Ako Bicol Party List. Apo, at napatunayan natin, Nanay Leonora, na hindi kwento po ang pagtulong ng Ako Bicol Party List. Hello po? Apo, at nalaman natin, Nanay Leonora, na hindi lang kwento ang pagtulong ng Ako Bicol Party List, kundi tunay po ang pagtulong sa inyo. Apo, sige. Salamat po. Apo, dahil po dyan, Nanay Leonora, may team po kami dyan sa Kongreso na tututok po sa inyo at aalalay upang masiguro na matatanggap nyo pong tulong sa Ako Bicol Party List. Okay po. Maraming salamat po at pagpalain po kayong Panginoon. Apo, at maraming salamat po sa tiwala sa aming program, Nanay Leonora. Opo. Maraming salamat po. Mag-iingat po kayo lagi. Apo. Ito mga kaaksyon, nitong weekend lamang ay libo-libong mga Bicolanos at mga turista ang nagsama-samang masaksihan ang iba't ibang naggagandang exhibitions ng naglalakiang mga hot air balloons, paramotors, aerobatic displays at car drifting shows natin ng Bicol Loco Year 2. Bukod pa dyan ay may music festival na 2 gabing pinuno ng mga awitan ng mga kilalang mga music artists mula kay Diwata, Earl Agustin, Sak Tabudlo hanggang sa SB19 at ang nag-iisang The Legend, Rico Blanco. Ang mga naging kaganapan sa Bicol Loco Hot Air Balloon at Music Festival Year 2 ating balikan. Panoorin po natin ito.
Ayan, maraming salamat muli sa mga bumuo ng programa ng Bicol Loco Year 2. Shout out sa Department of Tourism sa panguna ni Regional Director Herbie Aguas, Local Government Unit ng Legazpi City in collaboration with Congressman Saldico ng Ako Bicol Party List. Siyempre, sa mga uniform personnel na sinecure ang security ng ating mga turista at nakiisa sa Bicol Loco. At yan ang mga ora mismong tinugunan ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Hanggang bukas mga aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Nomer Corporal at ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag